hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so So what is up sa inyo mga kuys, ano? Magandang araw sa inyo. So ngayong araw mga kuys, gagawa tayo ng quick unboxing nitong Purple Panda. Tapos syempre test na din natin mamaya makatapos nating i-unbox, ano? So itong microphone na to, matagal ko na talagang gusto. Hindi ko lang talaga mabili kasi medyo, alam niyo na, medyo pricey. Kaya hindi ko ma-afford, ano? So una ko tong nakita sa vlog ni Chase on Two Wheels, yung foreigner na motovlogger. Sa kanya ko to unang nakita. So yun, napakaganda ng review nito. So itong Purple Panda na to, regalo sa akin ng kapatid ko, no? Ito yung kanyang pa-birthday sa akin. Ayun, maraming salamat sa kapatid kong si Mabel. Thank you. So yan. So nabili ko nga pala tong item na to kay Ma'am Charm, no? So ililink ko na lang sa description sa baba yung kanyang Facebook account para makontak nyo kung halimbawa gusto nyo bumili, ano? So yan. So di na natin ito papatagalin, ano? Bubuksan na natin. Wow. So sa loob ng box, ito yung laman, ano? Isang pouch, Purple Panda pouch syempre. Tapos mga cards, thank you card, may thank you na nakalagay eh. Tapos yan, thank you card ulit. Tapos yan, return card, just in case na may problema or di compatible, may issue, pwede nyo ibalik, ano? Yan, papalitan nila yan. Pwede nyo na maibalik sa seller kung gusto nyo. So yan, so ito yung user manual or user guide, ano? So yan, bilis lang naman yan. Di na natin to iisa-isahin, ano? Yan. Kasi pag sinearch nyo yung Purple Panda, makikita nyo naman kung paano siya gamitin, ano? So yan, tabi na muna natin to. Yan, tabi na muna natin yan. Alright. So ito yung mismong packaging. Nandito lahat ng laman ng Purple Panda na microphone, ano? So yan, buksan natin. Tapos yung kagandahan kasi naka-bubble wrap, ano? So ito yung mga laman niya. Ito, may extra siya na clip, microphone clip. Hindi ko alam kung tama yung pangalan na sinabi ko, ano? Ito yung dead cat. Yan, para sa wind noise, ano? Ito yan, ito yung nilalagay doon. Patay na pusa. Patay na pusa. So ito naman yung mini USB, ano, na tinatawag. Ito yung kinakabit sa Hero 3 Plus tsaka Hero 4. Yan, ito yun. Ayan. Tapos ito naman yung TRS adapter na tinatawag, ano. Yan, ito yung TRS adapter. Pag nakabit nyo na to sa Hero 3 or Hero 4, ito na yung susunod yung ikakabit. Yan, TRS adapter. Tapos ito naman yung extension, ano? Yan, extension to ng yan. Extension to ng microphone pag gusto niyo mas mahaba. Yan. Haba niyan. Tapos yan. Ito yung mismong microphone, ano? Kung mapapansin niyo may mga yan, may mga taggings dito, ano? So, for microphones and tablets. Yan. Unplug before listening. Plug firmly until you hear a click. Yan. So, yan. So, may logo siya ng Purple Panda. Yan. Tapos yung microphone. So, ito naalis yan. Yan, naalis naman yan. So, ikakabit nyo na sa mismong helmet. Yan. So ito na lahat yung laman. Yan, wala na siyang laman. So ito na yung laman lahat, ano? So yung presyohan pala nito sa online is 3,000 to 3,500, ano? Yun yung mga bentahan nito. So ikakabit ko lang siya sa helmet, tapos susubukan natin sa labas kung gaano ba siya kaganda, ano? Alright. So yun mga guys, naikabit ko na sa helmet yung Purple Panda natin na
microphone ano. Pero wala pa rin akong idea kung naririnig niyo ako, kasi bago ako nagpalit nitong microphone na to, yung dati kong microphone di ako marinig ano. May time na may audio, may time na wala. So di ko ma-troubleshoot kung sa microphone ba yung problema o sa adapter ano. Tsaka yung halos lahat ng mga nagmo-motovlog sa US, ito yung gamit. Kasi nga yung tunog ng makina, dinig na dinig mo. Hindi ko lang alam sa akin ano, kasi di naman big bike yung dala natin. Pero karamihan naman dito sa Pilipinas na ito na yung gamit eh. Purple Panda na eh. Purple. Tangina, nagkakabulbul na tayo ah. So dito natin masusubukan to ano. Subukan natin habulin yung 135 dito. So, susubukan natin to kung ano ba yung wind noise nya. Wala lang intro biragad. Ano mo natanggal ah. Hindi naman, akala ko natanggal yung ano. Sa 120 natakbo, 127. Hindi ko lang alam kung magkano to, tawag nito static o kaya wind noise. Lakas pa naman ang hangin ng kikiwaiti. Lock natin. Wala pa akong idea kung ano yung tunog nito ano. Kasi di ko pa naman na papakinggan kasi suot-suot ko pa. Pero di ko alam ano. So mag-u-turn ako dun sa dulo. Nag-u-turn ako kasi wala na akong gasolina puta. Piga, ito may rider sakto. Gaspol. Dito ano, dito papalag si sir. Hanggang 140 lang yung nagawa natin na pinakamabilis ngayon ano. Sana walang static. Sana malinaw. Ay nako. Nakaka-umay na kasi yung ano, yung basag-basag na audio ano. Sa presyo pa lang malayang malayo talaga yung agwat nila no. Isipin mo na lang 99 pesos lang yung una kong gamit. Pero naitawid ako hanggang ma-monetize ako. So hopefully much better pa yung magawa nito microphone ano. Mas tumagal pa sa akin. So anyway mga koys, hanggang dito na lang muna yung video natin ano. Kasi about lang naman to sa microphone. Tinesting ko lang kung kumusta ba yung kanyang audio quality. Sana okay, sana okay. Paulit-ulit tayo na sana okay, putik. Hindi na ako makapagantay i-playback. Excited much. So yun. So salamat ulit sa kapatid ko ano.
Kung di dahil sa kanya, wala akong microphone na ganito. Alright. So yun lang mga guys, hanggang dito na lang muna yung video natin, ano. Pero syempre, bago natin tatapusin yung video, maraming salamat sa Pitts Bike, Jorex Motonetics, Spirit Beast Philippines, tsaka sa mga tropa natin, Kila Munsur, Waki, diba? So yun, hanggang dito lang muna. Ride safe, God bless. In peace. Bye bye.